Sa dami ng nag-uumapaw na schoolwork, deadlines, or group projects, pati ang mga estudyante, kailangan din ng regular place para sa kanilang school-related activities. Kung isa ka sa mga mag-aaral na nakatira sa Marikina, may nahanap si Boobay na pwede niyong tambayan ng mga kaklase mo. Kita ko kanina habang pagpasok namin dito, sunod-sunod din yung mga estudyante pumupunta dito kasi malapit sa school ito. At yung pa, meron silang parang study room doon kung saan pwede kayong mag-chill-chill at the same time mag-coffee-coffee habang nagre-review. Before kasi nag-start kami, very uniform lahat, yung tables and chairs. But my sister and my brother-in-law, nag-visit sila sa Europe for honeymoon. Then nakita nila yung mga coffee shop kasi doon na ang motive nila is vintage. So naisip nila is ganun ang gawing inspiration dito sa cafe namin. So gusto namin maramdaman ng mga customers namin na they feel welcome. Hindi yung parang another coffee shop lang na tatambayan. Gusto namin at home sila. And we are very lucky dito po sa Kalinaw Coffee Co kasi magkakaroon pa tayo ng chance na makagawa ng kape kasama syempre ang ating napakagwapong barista na si Kim. Tama ba? So yung beans kasi natin is locally sourced across the Philippines. So hindi kami gumagamit ng international kasi mas gusto namin support local farmers. Itsura pa lang, talagang uubusin mo na siya agad-agad. Wow! Grabe. Kanina medyo inaantok-antok ako pero ngayon parang bigla ako nagising ng bonggang-bongga at pwede pa akong uminom ng isa pang cup nito, guys. Ang sarap ng kanilang pumpkin spice latte. A must try. Eto na nga, susubukan natin yung apat pa sa bestsellers nga nila na kanina inabanggit din sa atin. Meron sila ditong cafe latte. If you're into hot coffee, ito po yun. Ang kanilang cafe latte na meron pang on top. Kita nyo naman, may pa-design pa dyan. So talagang pinaghandaan. Very enticing to the eyes, guys. Doon mo malalasahan yung pinaka-difference ng highest quality of beans na source dito sa Philippines. Doon yun natin ma-appreciate yung lasa ng kape. Kasi hindi siya matatabunan ng tamis or kahit ano. Talagang full cream and then yung espresso lang. Siyempre, ang kanyang Spanish latte. Isa sa mga bestsellers po nila, guys. Spanish latte na napakamura lang din. Pag gusto nyo na medyo icy, pwede po ito at pwede ring hot. Nagtatry din kami ng coffee from other coffee shops to check if talaga bang okay yung lasa. Ang ginagawa kasi namin, nangyayari kasi parang iisa lang yung lasa nila. So we try to add another ingredient na secret na lang, syempre. At syempre, ang kanilang caramel macchiato na napakasarap banggitin. Caramel macchiato. Ayan po, guys. At kung gusto nyo yung medyo creamy on top with jelly, syempre, ano pa yan? I'm sure hinuhulaan nyo kung anong pangalan. Syempre, coffee jelly. Kasi nga, may jelly. Ay, ang sarap din. Tama yung talagang minention ni Sir kanina, talaga namang yung kanilang lasa, yung kanilang coffee. Saktong-sakto lang. Hindi hindi masyadong matamis, hindi masyadong mapait. So we also have rice meals, pastries, and we also have fries for mga merienda, and then yung waffles. Ayun, sa mga rice meals niyo po, itong mga to, ang ganda ng pagkakaserve naman. Parang restaurant na talagang pampongga, oh. Lahat ng rice meal natin is actually 160 pesos lang. So, Wow! So ito, we try to keep it simple as much as possible. So, para siyang all-day breakfast. At ito naman po, ang inyong waffle. Ang ganda din ng present sa atin, guys. 4 na pieces yan. So, for sharing po ito. And of course, this one po, ang inyo Cheesy fries. cheesy fries. Best for sharing siya. At pag sinabi mong cheesy talaga, guys. Na isa sa mga nakita kong in-order ng ating 3 girls doon na kunwari hindi ako nakita kanina pero nag-picture na po kami. Nag-bonding na kami. Hi naman kayo dyan! Ayun, grabe. Galing sa school pero naka-eyeshadow. May napansin lang ako. Meron tayo dito, parang naka-plain lang siyang parang hot water na nasa cup. Ano po itong partner na ito? First time ko makakita ng ganito, guys, ha? Actually, this is our s'mores tube. Yung kaya siya s'mores tube, it's actually consists of chocolate powder, chocolate sprinkles, and marshmallow. So, ito, parang ready to timpla na s'mores na nasa tube lang. So, all you need is an 8 ounce of hot water. Then, meron ka ng s'mores drink. Kita nyo, mawi-witness nyo yung mangyayari dyan. Oh, yun na. Yun na, sa mga mahilig sa mga chocolate.
Ayan, at stir na natin ang bonggang-bongga. Ang gandang tingnan, no? S'mores, S'mores, diba? yes. Oh, ayan na siya, guys. Ito naman ang kanilang sausage! Grabe yung sausage nila. Ang laki-laki ng serving, o diba? Napakasarap, sir. Hindi mo na kailangan ng sauce. Totoo po yung sinasabi nilang gano'n. At pwede kang magsalita kahit may laman ang bibig mo.